Ito ang sitwasyon. Binili mo itong bag na to na nasa likod ko ng 10,000 pesos sa isang mall sa Cubao. Tapos pagpunta mo ng Green Hills, halaka, nakita mo yung kaparehong bag pero ang masaklap, 3K lang ang presyo niya. Nadaya ka. Ang gulang ng mall na yon. Diba ka naman kasi peki yung mura? Kung ikaw yung nasa ganyang sitwasyon, mapapaisip ka talaga at magkakaroon ka ng mental discomfort. Yung tipong unease ka at kung ano-ano ang papasok sa isip mo. Pre, yung mental discomfort na yan, ang tawag natin dyan ay cognitive dissonance. Cognitive dissonance. O baka makalimutan. Lagi na lang ganyan, magpakilala ka muna. Hi, ako nga pala si Kacoffee, ang inyong Kacoffee. Gumagawa tayo ng vlogs para sabay-sabay tayong matuto at matawa. May pa-slogan ka na ngayon Matuto at matawa. Ayos Back to business guys. Pag sinabing cognitive, may kinalaman ito sa cognition o yung mental action o process sa pagkuha ng mga bagong kaalaman o proseso para maintindihan ang mga bagay-bagay. Ang ating keyword, mental. Ikaw, sige nga, define dissonance. Wala, bakit ako? Sana lang. Dissonance. Ito naman yung kawalan ng agreement o kawalan ng harmony. Ang cognitive dissonance theory ay madalas na ginagamit sa psychology. Pero sa pag-aaral ng komunikasyon, dinidiscuss din natin ito para ipaliwanag ang mga bagay-bagay. Unang nag-propose nito ay ang American social psychologist na si Leon Festinger. Balita ko, Kacoffee, ka-birthday mo raw yan Muntik lang. May 8 siya. May 4 tayo. Wala silang pake sa birthday natin. Unang ipinakilala ang theory na ito 1950s pa. So medyo matanda na ang teoryang ito. Pinapaliwanag ng theory na ito kung papaano mababawasan ng isang tao ang psychological discomfort o yung mga gumugulo sa ating isipan. Yung tipong unease ka at hindi ka mapanatag dahil sa sitwasyon na yon, kagaya ng example natin kanina, yung napabili ka ng bag. Alam nyo ba? Sabihin mo na, hindi pa namin alam. Nagtanong lang naman. Alam nyo ba na yung yung theory na ito ay sobrang controversial. Maraming issue. Parang ikaw. Kontrobersyal ito ng una, ang daming criticism. Pero ngayon, isa na ito sa mga teorya na kung tawagin ay most analyzed at most accepted sa pag-aaral ng psychology at communication. Ano ka ngayon, Tao, ano sa tingin mo sa akin? Kape? May dalawang basic hypothesis o assumptions ang theory na ito. Una, yung mga taong nakakaranas ng mental discomfort dahil merong cognitive conflict. Ito yung may mga gumugulo sa kanilang isipan. Itong mga tao na ito ay i-attempt o susubukan na i-reduce o bawasan yung mental discomfort o yung mga nagdedebate sa kanilang isipan. Ang tawag natin dito, inner harmony. May tatlong paraan para ma-achieve ang inner harmony. Para madaling maintindihan, magbigay tayo ng sitwasyon. Halimbawa, napanood mo sa isang balita o nabasa mo sa isang magazine na ang paninigarilyo ay masama pala dahil nagdudulot ito ng maraming sakit. Hala naninigarilyo ka, anong gagawin natin? Ititigil ba natin ito or go lang ng go? Kung ikaw ang nasa sitwasyon na yan, magkakaroon ng discomfort sa iyong isipan. Para maalis ang discomfort na ito ay mayroon tayong tatlong paraan. First, pinagpapalit mo yung P at F Say first. I-minimize mo ang importance ng mga bagay na bumabagabag sa'yo. Parang ganito. 4 na stick lang naman sinisigarilyo ko kada araw Hindi naman siguro masama yun. Gina-justify natin yung ating mga unhealthy habits. Di wala yung dissonance. Ayos, di ba? Pangalawa, talunin mo yung mga dissonant thoughts na yan gamit ang mga consonant thoughts. Parang ganito. Ang importante nawawala yung stress ko sa sarili ko. At doon sa user area, ang dami kong nakikilalang kaibigan. Tabunan mo ng mga positive thoughts yung mga akala mong negative thoughts. Galing mga tuwira na. At pangatlo. Aray! Tatlo ba yan? Ito yung tatlo. Ang pangatlo ay ini-incorporate mo ang mga dissonant thought na yan sa iyong belief o sa iyong mga paniniwala. Tanggapin mo na lang sa sarili mo na masama ang paninigarilyo kaya itigil mo na ang kakayosi mo. Pag natanggap mo na, edi wala na yung dissonance. Basta labas ako dyan, baka magalit sila sa atin. Pinapatigil natin silang manigarilyo. Nanay ka ba nila? Alam naman nila na yung theory yung nagsabi at hindi tayo. Masyado naman kayong kabado. Di ba sabi mo dalawa yung hypothesis? Ano yung isa? Yung taong nakakaranas ng discomfort, ang gagawin niya ay iiwasan niya na lang yung mga sitwasyon o impormasyon na nagki-create ng dissonance. Halimbawa, yung tsahin mo na tuwing makikita ka sasabihan ka ng, hala, sige, wag mo itigil yung kakayosi mo at susunod ka sa lolo mo. Para mawala ang discomfort, wag ka magpapakita sa tsahin mo. Yung asawa niya nga, hindi niya mapatigil sa kakayosi. Wag kami Auntie Julie. Kaya nga, isa pang halimbawa, madalas mong mapanood sa mga balita, puro bad news, patayan, krimen. Kaya ang nangyayari, kakanood mo ng mga ito, gulong-gulo ka na. Sabihin mo sa sarili mo, ayoko na dito sa Earth, ayoko na dito sa Pilipinas, gusto ko na sa Mars. Mars, walang ganun. Ang pwede mong gawin, sabi sa theory na ito, ay iwasan mo ang mga sitwasyon na ganyan para mawala ang dissonance o di kaya mawala ang stress dyan sa isip mo. Patayin mo yung TV mo, huwag ka nang manood ng mga ganyang format. Alam mo, I suggest, panoorin mo yung mga vlogs ni Kacoffee. Natututo ka na
Matatawa ka pa. Importante na ilimit natin yung sources ng impormasyon. Ang tawag natin dito ay selective exposure. Yan ay ilan sa mga paraan para mabawasan ang dissonance o discomfort sa ating isipan. Huwag kakalimutan ang theory na ito. Cognitive dissonance. Tandaan din natin na itong theory na ito ay hindi kayang i-predict kung ano ang teknik o paraan na gagamitin ng isang individual para i-reduce ang dissonance o discomfort. Alright, paalam ka na. Baka maidip yung viewers mo. Ayaw nila ng mahabang vlog. Sayang yung data. Ay wait, sino pala yung nag-suggest ng theory na to? Ang theory na ito ay suggestion ni Elaine Malate. So yan na muna for this episode mga ka-coffee. Nga pala, maraming salamat sa mga bago nating subscribers. Parami na tayo ng parami. At maraming salamat din sa mga sweet messages ninyo. Nakatanggap ako ng mga personal or direct messages. Maraming salamat po at namomotivate po tayo lalo na mag-produce ng maraming educational materials. E di ikaw na, KJ ka. Ay, likod nyo. Maraming salamat guys. Para sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating channel, please click lang po yung subscribe dyan. At pakipindot na rin po yung bell button para lagi po kayong updated sa ating mga bagong episodes. Uy, nag-text si Auntie Julie. Huwag na raw manghihiram ng charger. Saan mo siya? Mga ka-coffee, sama-sama tayong matuto at matawa. Paalam!